Okay, no? Sa lalaki, no? Yung pilihan, no? Sa din natabo ni ma'am? Sa Kapitol. Mga oras? Wala yun sa dahil sir ang magiging yung Amo lang yung oras? sa mga kabot nyo ay nag-respond din man dyan yung ano bla. May? Kaya kayo Nang nga sir. pilas na kabilog nag-pansi mo, nag-uli? Tatlo? Isa na nadakpan? Ano sa kayo, isa niya nagapos lang ako ano? Kung umayo mo na kami may mga pulis nito. Respond din man sir. Pero na minutuan lang guro. Ano isa rin na nag-blocking ka ano? Sabi ko rin na yung bato bro. Sino yung ngalan ta, sir? Rapi. Ha? Rapi. Rapi? Oo. Dito sa taga din ka? Pinto sir. Ha? Pinto. Taga din ka? Tagala pa sir. Pero sa mulo na ko buli sir. Kali upod mo na yung suwahon mo? Baka lang yung balon sir. Nagpakala ka mo balon? Okay. Ito, ano na yung kamato? Ano na ba? Hindi teka pa nga ko noon. Wala ma'am. Taga din ka? Simon. Simon ano? Oh, bati ani ma'am ne. Pangalan mo? Pangalan niya pamangkot sa. Napamangkot si Ma'am Simon. Mate sir. Napamangkot si Ma'am Simon. Oh, mate sir, mate ba sir? Oo. Natambag lang mo sir. Ano? Si ma'am mismo natambag. Nagambal lang ba? Natambag lang ko sir. Taga Simon ni Dismaka. Oh, Sino pangalan mo? nagawad ko sir. Kagawad sang Simon, oh. Barangay Kagawad ka sang Simon ni Disma. Ang tambag ko. Sino upod mo to Wala ko Kagawad? balon sir. Ha? Wala ko balon. Way ka upod sa pagkakagtugag gina May sa upod ko, kuan. migo ko. Tete na tong migo mo, pila ka mo kabilog? Isa lang. Isa, tete na sa Uy, siyempre karga lang ko. Barangay Kagawad ka sang ano? Simon. Simon ni Disma. Oh, si ma'am mismo ako manaligoy. Ati atuto ka tubang ko. Hindi ko pagkapte. Sino pangalan mo Kagawad? Si Joy si mga yan lang. Ha? Siya mismo ang mate. Oh. Sino ano way ko kapate kaya ako yung magbalo? Sino yung pangalan mo Kagawad? Ha? Diya, mate. Sino pangalan mo Kagawad? Natambag lang ko. Mate, Joy sa si ma'am. Okay no. Isa ka barangay Kagawad sang Simon ni Disma. So chikon na kay kapitane, boss, no? Iya Kagawad, no? Naka panumbag na Pwede record si Monya. okay. May kuwan ka sir, may pilas ka? Diya, natambag lang ko sir. Okay. Sinumbag ako. Oh. Pero sino Kagawad pangalan ta? Diya, si ma'am to. Si ma'am, oh. Ikaw ma'am ginatudlo ya ma'am? Ikaw ginatudlo ya? Ebidensya yan ako no ikaw ma'am. So okay, kay nakainom ni si Kagawad, no? Sa din natabo niya. Nag-inom ko. Sa din natabo ning Sa atriyon, to ba? Atriyon. ato ba sa atrium. Nagsaway lang po. Pagkay lang ko yung sumbag. Oh, siya mismo lang. Paano natabo ang kuan kaina ang komosyon? Hindi pati ay mismo sa mo complain nga ako nagsaway. Okay no, kay si Kagawad, kuha talaga ron kaya Kagawad imo nga pangalan ha. So damo mga komplenante no. Diri mismo sa may police station 1 no. Ano ninyo to natabo? Why? Nagrambol sila? Okay no, nagrambol sila. Para si Kagawad ko anaton no. Picture. Okay, puro kuan puro ano ni rambol ang
complaint diri sa may sa din nyo natabo ni sa pre? Arroyo. Ano natabo sila? Sino nagrambol? Sino ang biktima? Ha? Bali sila nagreklamo? Okay. Paano natabo tong rambol kina sa Arroyo, sir? Ha? Kilala nyo nagpapan sa inyo? Ha? Kilala nyo? Sino nagpuna sa inyo to, pan? Ako yung sumbag. Mapira kabilog ano nagsumbag si mo? Damo sila sir, sobrang pulo sir. Pero why kay kapisan isa kabilog, why kay kita na widan sira? Why sir, inilagyo sa tanan. Ano man anong sitwasyon pag tabo sa pagrambol mo Galakat kino? kami sir. Oo. Gulpe lang yung sumbag sir. Oo. Galakat kami duwaw. Oo. Tapos pag sumbag sa on, yung sumbag man sa dayon laganan. Oo. Ano man ininom sila? Galakat man? Okay sir, galakat na kami. Ginom sila. Oh, gainom sila. Oh, pero kamo ya nakainom ko wala. Ginom sir. Ay, inom sir sa piya kami sir. Oo. Pero galakat namin papuli. Papuli na kami, papuli na kami. Papuli na. Anong ginalinan nga punay ka mo nga sa pier kwan? Wala ko ba sir? Ano? Tripping ko ron nila sir. Okay, no? Teka din mo? Snikway sir. Ha? Snikway. Sinikway Lapos. Okay. Te, anong kuha nyo? Mapablatter na ka mo? Oo sir eh. Nadula to daan niya nga. Ha? Nadula daan gamit niya sir. Tablet? Gamit niya. Gamit niya? Oo. Silas kag bagi sir ang kwarta. Oo. Sa pagrambol. Sir. Pero kung makita nyo liwat ang mga nagkasigo sa inyo, makilalaan mo? Oo sir, kilala naman sir. Barangay lang. Okay. Sige. Sino yung pangalan ni sir? JL sir. GL De La Cruz. De La Cruz ang sinikway, no? Sige sir, thank you kita. Ini rambol mo ini sa may Arroyo, no? Wala na ito rin 7. Single. Okay, no? So, mo ni Areo. Sir, ano ni plano nyo sa kay kagawad sang barangay Simonitismo? Padudlaon sir. Padudlaon. Okay. Hindi nyo ni siya mapatawad kung Way gan na nga pasensya sir. Gid pamakot ko gani ko ano problema way ako gin sabat ang bana ko lang ginasa Rusoya. Oo. Tatlo sila gusto pa gani mo dako pang duwa sir. Ay syempre kaluluoy sa tatlo sila man lang siya lang isa. Oo. Wala gidan mi nagbulig sa amon niya. Tatlo Kay sila duwa yan. lang galing mo nagalakad sa dalan. Oo, duwa lang kami sir. Okay. Sige, no. Kagawad, ano na yung mambal mo sa kuha niyo? Kay reklamo kanila? Okay, hindi lang ko mabidyo si mo. Ari mga istoryal ako si mo kagawad. Ari ay kagawad, ano ang mahambal mo na i-reklamo kanila niyo? Nagdampag lang mo, sir. Ang pamangko ko si mo kagawad, ari lang. Ano mahambal mo kay ginareklamo kanila? Kay ikaw lang na dakpan? Ayun, iskan ikaw mga opisyal, lakpan, oh. Oo. Ikaw matambang mismo. Oo. Opisyal sang ano mo. Oo, opisyal sang. Uya ka sa barangay sa mga iskan sityo na kung diyan na. Oh, uya ka masibay matambag da nga iwas ka mo lang para kasadyahan. Ikaw mismo nga ikaw na nag-iwas ang gamoda. Ikaw na pugong. Oo. Ikaw pa na mismo na... Ate, ari kagawad, kay gusto nilang patudaon kanila, o? Kasi ano, mambal mo, mapahayo ka sa pasaylo sila. Ano, ang kwan mo, kay isang complainant nga nagambal, nga duway isang pasensya, duway ka nagapangayo sa pasensya, kagawad. Nagpugong lang ko. O, gani. Araw. Golpe lang ko lang pugong lang ko. Golpe lang ko lang pusangan. Nasa ulo ay gusto mo kulo. Pugong nga lang. Hindi, sino nagtampungan si mo? Araw laki na kablo. Oo. O siya gusto mo na to.
Kagawad, Itson, ano ganit lido mo ganit kagawad? Kung nakilalaan ta kay. Aptingo. Ha? Aptingo. Tinggo. Sige. Di ano na yung Kasi kagawad. gawad nila. Oo. Oh, ikaw mismo ang official. Oh, nakita mo ang gabo. Di, ari yung kagawad. Isa Di, ari na ang sa mati. kakwa ko sa imo. Ari- Eh, gapan sila sa imo. Mati. Kung magpangayo ka sang pasensya sila, ano ang gusto mo nga ipapansilan nyo? Ako, mga pasensya. Oo. Ako mismo nga agawad. Leon sa mo sang barang sang city ta. Oo. Ako mismo nga pangayo. Oh, para sa to kasadyahan. Oo. Di, subong kagawad, kagto ka sila sa kumplinan nga magpangayo ka pasensya. Basi ko nga pasensya kanila. Hindi nga isa ko nga mangayo pasensya. Oo. Ano, Hindi lang ko pagkabte kagawad. Oo. Di. ako mismo. Oo. Ako Eh. mismo. Matidlong sir. Oo. Ako mismo gawad. Oo, ako gawad. Ako na pugong, ako pa yung tapumon. Isa way, ikaw mismo. Di kaya nun mo kay ikaw ang natakpan. Oo. Di, way kang may mo Oh, sa kagawad. ikaw sa sitwasyon to. Ikaw sa sitwasyon mo, sir. Ari na lang ako, pangayo ko to pasensya. Basi ko nga pasensya ka pa sang Oh, Pasensya na. Ngayon, upod nyo na eh. di ako sa kagawad, sir. Ha? Kasamon. Taga Simon man. Oh, kagawad, sir. Ka. Di, sino na yung upod niya naglakad Ako nila? na pugong, sir. Siya mismo. Waya. Pagsabi, sir. Pasensya. Siyempre, ikaw yung gobra sa government, kayo. Ikaw gobra sa government, yung punggan. Sir, sir, kung magpangayo ka pasensya, pangayo ko na sa pasensya. Hindi nga. Government pa iya ka tawad. Ako? Oo. Hindi, gagahin na mo sa buhay ko niya mo sa Waya sa Kristo, kita daan yung Siguro ba to? Gusto ko Isa, matulog wife ko. sa Rias. So, tutulugan nyo na tanay yun. Ay, sa mga ito pasensya. Mga ito pasensya. Nanadlo ka videohan. Hindi na, siyempre, wala ka sa Ito, wala ka nang imo sala para nandiyan ka mabidyohan. Okay, no? Si Kagawad, Edson. mo, tari wala ka nang imo sala. Nadlo sa videohan. Kasi ito mo. Videohan sa naman pa. Kita siya kayo ako. Anong ni Kagawad? Plido ni Kagawad? Anong ganit? Patko? Edson, ano sa ganit? Oo, gagad na. Sinupod na kailangan. Ngayon, intang ba man ito mga? Kaya kay ginagawa na lang tawag nga nung natapusin. Hindi, laba-laba. May yung Di, wala get, no? Higit sa kung mga pangayo sa pasensya. Nagawat ko.